Prepare yourself for the big fight. Idol! Tugawan! Og Inday. Inday kanini. Simpleng kinabuhi. Simple life. Simpleng kalipay. Simple happiness. Ug simpleng pamilya. And a simple family. Ingon ana ang gusto nako, Rolanday. Simple living is a simple policy. Itago na lang ko sa pangalang Shari. Yes, my name is Shari. Taga Castillo, Agdao, Dakbayan sa Davao. Here in Castillo, Agdao, Davao City. Sa edad ka 19, I'm 19 years old. First and foremost. Sayo ko nabuntisan sa akong uyab nga si Aldwin. At the age of 19 years old, I early pregnancy test together with my boyfriend, Aldwin. Pareho mingwa ka man sa kolehiyo. Kaya mong focus amuan ng pamilya. We're the same of status, Dalanday. We're not finished of our high school college immediately. Ming babag akong inahan nga si Mama Julie. Apan wa na siya mabuhat pa. My mother Julie is like a barricade of our, my ambition of life. Dako yang kasuko.
Big Angry Bird. Big Angry Bird, Dolanday. Inubanan sa kong amahan si Papa Pedring. Together with my father, Father Pedring. O kinahanaw ko no, ang ilang pangandoy alang kanako Dulanday. Because the planning and team building of our future was gone. Halos kada adlaw panimugdungugan nila si Aldwin Dulanday. Always, listen. Yes, my husband Aldwin. May nalang gani kay aduna say motor. Kaya nakabag-abag siyang pagnegosyo. It's okay, Dolanday, because my husband Alvin, they have a motorcycle. You want to ride this bicycle? Tungod kay mahal ang makapwesto sa palengke. Inasuroy na lamang ni Aldwin ang isda, alimango, pati na pasayan. Because it's very expensive in public market, Dolanday. That's why my husband Alvin is going to La Verde, vice versa, in the point of Mindanao. Kasulod siya sa mga subdivision, umaskin asa pa man. He's inside a lot of subdivision here in Davao, Dolanday. Pag-uli niya, bintahan na lang na nami pamugas o panudan. Yes, we ate a lot of fishes. Apan akong inahan si Mama Julie, why believe kang Aldwin. But my mother, Julie, she's not believing my husband. Sugda na to kung kapnod sa dihang giangko na mo ang kamatuhuran ngadto sa kong mga ginikanan. And this is the story of the starting of the start of my life. Okay, Riri! And this is Anay tapo! what happened. Otsa! Oh, sakuro! Ayay! Ma! Buntis ko, ma! Oh, kaparo kayo! Kita ko lagi gantian! Baon ka! Ulit sila kata, ikaw lagi! Puli mo uyap! Oh, bawa na, ma! Adarit kay daong na yung uyap! Sigurado ka na ikaw rin yaman eh! Yung sani mo ni nga kung anak ka nang niubagan kayanan. Diyos, sali mo nito! Diyos, sali mo na! Gibarang pali mo niya akong anak! Gimahal na ko yung anak. Di mahal? Ha? Tanghal na kayo ng istorya nga ka lang mahal-mahal do. Gigugma ko ikaw, I love you very much. Pero karon, asa na lang sila ron nagbulag. Ha? Ma! Tama na, ma! Kumpari ko mo makadoy. Sorry. Ma! Tama na! Beta ka! Paano ba ka nakatagos-tagos Bombay ka sa toro ko? Nalinding ba ko? Ha? Para makaibiskoy lang ka? Sakto kita. Ako nagkautang-utang pa ko sa kumanga mo. O diyan ka rin magigana ka. Di man ako takasan ang ako responsibilidad nga to sa inyong anak. Pwede takasan! Pero halay yung takasan do! Surat ni mga hirang kali mo niya. Gumalugang mata ka. Ikaw laki. Ha? Sultiya ka na sinodo. Wa may gusto ni mo. Na ikaw ang mabalas ko anak. Ang among pangandoy. Usama ka? Doktor ka?
Engineer ka? Mao gani. Maestro ka? Mao gani. Ano naman? Nakay kasarap? Ha? Nakayuta? Nakay-tindero ba ka? Ha? Nakay-negosyo? Mao laki. Huwag yan. Nakay-bikiri? Ha? Nagiya ba kang big shop? Nagiya na ba kay taxi? Kung na mo gusto daw nga mamahalag ko anak, niliwami lang anday para di mo nga kagato ka. Ipagyan si mga pangandoy, mga mataka. Pasaylo ako. Pasaylo ako pero isagin mo na nila ko. Ay bagay po kong mga andoy. Pangandoy, di ka kibuha niya. Puto ka ng pangandoy. Pero kami magkita. Saan mo pagbuhay ang anak mo, anak? Ha? Imo lang dalalahon ang imong foreman mo, japor, forma na kayo niya mo. Kamu ko gamay negosyo. Kamay negosyo? Usa ba na negosyo? Small business ba niya? Aligi ako nanuri kong isda pasayan ng galimango. Wala mo ipakato mo, anak? Sayang kita ba? What kind of thinking are you? How dare you? Ikaw, Shari. Tama na. Say, tama na. Tama na lang si Kamay. Tama. Dato, kasi malipay kayo na hananay. Mang, asa na to kung kape paliog mong bigay? Mo biyahin ako. Pang. Dara pang oh. Kanya, lamping diri ha, pagkaon na. Atong bibi, bibi. Sipa naman din isa. No? Sabi ko gani ko mga anak pang. Lagi, mga pila ka buwan na lang, mga anak na juga. Matan ako. Isuri pa na ako ng isda sa sayan ng gulimango. Sige, sige. Mag-last na lang din. Alin ako ha. Sige, sige pang. Love you, Mang. Love you pang. Sorry kayo, ma'am. Sorry kayo, ma'am. Pili naman, masaya mo gusto, ma'am. Isda, alimango, pasayan. Pili Wala naman. masaya, kaya ko allergy anak. Kaya gusto na mo kanin. Kaning Kanin ko, kasi ko kipon. Kanin pakol. kanang pakol, ma'am. Lami kayo na sabon, ma'am. Ay, Kaya mo ako. lami kayo na sugbahon, ma'am. Pila mo na. Tag na ko nagkuhan mo, ma'am. Parator kay kilo, ano, ma'am. Pila gani. 250 na lang, ma'am. Ikaw, galing na
presyo, ma'am. 250. 100 na ay. Ilang? 100. Ma'am, kung mamalingki ka, ma'am, o niya, mupliti pa ka. Oy, Sofia, naka-50 na kuha na niya. Grabe, ma'am. Kasabay pa ka niya, nakuha na niya. 200, ma'am, 200. Kasi, mahal na pa din. Hindi ka magpanimas, ma'am. Magbayad ka lang ka. Gasolina ka. Yung motor. Magbayad ka. Ano ba na? Ma'am, di mo ka magmay, gwapa ngayon niya akong pakul nun. Ano, mas gwapa pa ganyan mo ni ma'am. Mau ganin na yung katinga ka, ma'am. Pwede mo, sila kang paot ka ni mo, no? Dahil mo pala pa yung kanimali. 50. Ito, ma'am, eh. Wala na, ma'am, mas gwapa pang pakul ni mo. Labas, lagi kayo ni ma'am. Business kayong magtawanan na, ma'am. Sige, ma'am. Oh, susulupin rin. Sige, salamat po. Dahil magkuha ni mo yun, makikipon na ni. Kasi po ni Pan. Ikaw na lang toothbrush, sana, ma'am. Ha? Okay. Isda, limango! Pasayan mong tanan! Pasayan mo niya! Hoy, usay masayan ko. Ma'am, balik ka pasayan, ma'am. Ayaw ko na nagpasayan ko, ha? Magwapan ako na kayo na nga. Nakay na nga, wala sa ko ang beauty. Hindi ma'am, kung pasabot, ma'am ba? Isda, limango, pasayan, oh. Ayaw ko nga nagpasayan ko. Kaya nasarapan na sila dudes diya. Kaya na sila Brian. Ayaw ko sila napag-istorya. Pila kilo yun, ma'am. Kaya ko napasayan na matulog kilo lang. Kaya na ako'y sigod na tayo panglamas na lang ni. Tara, ma'am. Okay, salamat. Mabuhay ka. Ayun na Diyos ko. Ako may di palit sa kong limango. Isda, limango, pasayan mo! Pasayan mong tanan! Wala ko galang kasag ko eh. Boss, wala ba may kasabos? Limango, boss? Kalang kasag gabayot, kanang kasag gabayot. Wala lagi, boss. Limango rin, boss. O ba? Tayo wala limang mo din eh. Kailan rin kilo sa mga limang mo ba? Barato, 350 lang. Surigao ba nigikan, boss ba? Tayo ko lang taon na, mga saligikan. Hindi, para mabalang. Okay. Kalagan mo kayo ni Surigao, good? Tama ba? Tagay ko kuhan ka ng tulog ka kilong saya limango. Sige, boss. Kaya ni palit mga 2 ka kilo ng limango. Pakapinan ako pisi. Okay, ka na. Busy. Si Sam busy. Para di ka mapakan. Classic. Classic. Ay, napangaglayang pagkapin, boss. Kaya pait kayo mahal kayo. Lagi ka pala. Daga kayo kwarto ba eh. Sige, Sabay. salamat kayo, boss, ha? Okay, kadali na akong stay mga limango. Pag una mo dito, kaya na ko pabukal to dito. Pag lakaw na mo ko. Lakaw na mo, ha? Ito nga ng istorya. Ano may alimang matro. Boss, matro na ko, boss. Sige, kaya ako na palakon sa likod ko limango. Una na mo dito. Una na mo kayo. Nabukuyan ko, ha? Basta pa ko ilang Jo Marie, ha? Ari-ari, pasayan ng limango. Isda. Isda, pasayan ng limango. Isda, limango, pasayan mong ganan. Oh, mahal. Kamusta man imong paninda? Nahurot ba? Ay, napinabilin mangoy. Pero okay na na. Sa tayo halin. Halina naman ko sa akong isda. Ako limango, halina. Pagkat akong pasayan. Yeah. Hello, kumusta baby nato dali? Ay, kaon ba kang mayo? Ay, siyempre mahal, oy. Para healthy si baby. Wala man lagi ka. Nasa ka? Lapad kay kong uma eh. Kaniya pa ni bagi. Idaladala na lang ako ni isang tanggani. Paninda ko. Lapad lagi kang ulag eh. Sinabiha eh. Gabi juga kayo ba? Lapad juga kayo kung uba.
Grabe. Kasi pagkadaot ang motor, kailangan palitanan na po pisaw niya. Short na po tas kwartaan eh. Pag ginahurot akong tinda, samot kalabad ako. Mahal, ayun na lang huna-huna. Ang importante ang imong panglawas. Oh, labad man kaya imong ulo. Dahil saridon, oh. Mahal, ang saridon, epektibo kayo ni para sa tong sakit sa ulo. 15 minutes lang, oh. Wala dyan ang sakit sa imong ulo. May nalang kini saridon. Salamat. Nilalagid mahal kay na isa rin. Salamat kay mahal ha. Buutan kay na ko asawa bang mo nang mahal na mahal kayo tika ba pati si baby. Ay, sasay, nangatik pa dyan na siya. May nalang dyan kina saridon. Paway sa diya, mahal. Ulo lagi. Sige mahal, mapahuway sa patayot ha. Nalang kay na ay saridon. May nalang kay na ay saridon. Huway undang ang video kihantod buntag. May rabag, iyabag. May nalang 15 minutes. Kay na ay Mahal, nagsabang ako gisda dito. Panihapon na to. Okay na ka? Okay na ko mahal. Sus. Nawa na gila sakit sa ulo. Salamat juga mo. May nalanggit kay na isa rin mahal. Ay, may nalang jud mahal kay nay saridon. Epektibo jud kay na saridon para sa labas sa ulo, mahal. Mao gani. Sa sunod mahal. Kung mabiyahe ko, magbaon na lang ko dahil sa ridon para Oh, maayo pa. nabilag sobra kainit sa gawas. Huwag tayo kong labas sa o. Tumara na lang din akong saridon. Tama jud ka, mahal. May nalang nay saridon. saridon. Saka. Arin ko, ma. Amen, asa man ang imuhang buutan nga bana? Ay, mahal. Naglako na sa palengke. Naninda na. Tanawa mo na kung gayon sa imuha. Dapat yun ta, nangita kag mga engineer, abogado, engineero, anak, maestro, Ma! doktor, Ma! Ay, nurse. Siguan, anak mo. Uy, naana ba kayo? Paliwanag Wala ang- ka mahimo, ma. Muni mo ka lang sa dire? Kasi, bata ka lang kung apo. Mura na lang sura. Ang nawa na, mura na lang. Mura na lang pakul ba? Ma, nanuri pa siya isda, uy. Ayan, mga kuwan dito. Maulan, sino ko ni Michari, eh. Tinarong pa kag eskwela, day. Dilim ta ka may inani ron nga imong kinabuhi nga inani, miserable. Kaya pa yun si Aldwin? Ako ka, kaya mabana rin importante sa kuha ba? Ulti mong pangalanan, hindi kayo ka. Huwag ko ka memorize. Kaya makuha ko mo. Mawala ko sa focus sa nung bana, oy. Ay. May berna ko alang imong bana. Ma, yun si Kuan Loyo. Nagkaon na ka. Sir, kaunan ako, Dre. Excuse me, nagkaon ko sa gawas. Kumukha na ninyo mga pagkaunan. Tama na ko din. Sunod mo rin ninyo pala. Nalimang init. Nalimang langsak. Ano sa lain mo? Ha? Mahal, pasensyain na lang at mamamahal na. Nabuhay kayo mabuhat. Hindi ko madawat sa inahan. Kaya nga nila ko.
Sige lang, mahal eh. Sabi lang nga sila. Basta kita, okay ta. Baby, sapit na ba ka mga anak? Mahal, malipayon pa ba ka sa itong Oh, paradigman? malipayan kayo, mahal, oy. Ikaw, malipayan pa ka? Kinalipayan. Pagod. Dahil yung dribble. Nangawan dyan ko niyo mo. Gani, ikaw po. Mahal. Ma, paspasan ako tinda para makasayo ko ulit. Para, blag-blag kung tuta. Ha? Oh, sige, sige, mahal. Isda limango pasayan! Isda limango pasayan mong tanan! Isda limango pasayan mong tanan! Hey! Action, Palibert! Uy, Ben! Nalagay ka rin, Ben! Nagkaidulan sa tahanan eh. Sa may tapay dula ba? Magkaiduwa ba si Bol? Ben, sa ako mga... Paano mo kaya ko? Musta sila Pablo nito? Dula pa sila. Dua na dyan po, mga dyan po, pero mas nindot to. Dua ko kay isaw niya. Sabi, dua me. Dua ko kay isaw niya. Sunod, dahil na mong dua. Di mo ko pasahan sa kilid, Ben. Man, na diyan, kay mulo, di ka pasahan. Pero, may, kung di dito ka malong me. Pero, Ano ka? dito. Pero, baka magiging nakaka dito. Pon, basig mo masabay ko. Karon lang yun, bay, kay mga nakay Boots Commander ko. Kamot ko ba? Ha? Ha? Oh, Aba? lagi? Hindi. Pon, ninong ka mo? Kalag mo, ha? Pod. Sago. Sige, Ben. Yayo. Isda, limango, pasayan mong tanan. Uli ako matada. Ay, sa tanggalan ng kaptap si mong mata, ha? Mahal, asa na ita? Address palingki. Gani, unsa man isa akong mata, oy. Pwede ko anong tanggalon na lang? Sige, kaday lang, ha? Maslay ko ba? Baro na ako ng kaptap. Ano yan? Oh. Shari store? Mahal? Yes, mahal. Ato, ana? Hindi, mahal. Siyempre, ipangalan ako sa imo, ha? Mahal, salamat kaayo. Mahal, nalagay tayo pwesto dito sa palengke, mahal. Gani, wow. Mahal, salamat kaayo. I love you. I love you too, mahal. Mahal? Ayaw kay nakauna-una na mo gatarong nga. Magnegosyo dres palengke. Maing adlaw ni mo diha. Ma, nalagi ka dire. Natural palengke may public market man eh. Isip mo tayo magdagandagan magdaging-daging ko diri, no? Bakit kayo na ni Shari Store? Kasi sa ninyo? Dili ang sayo mo kung kisa rin pangalan ng Shari, mama ng anak. Hoy, nanan mo tindahan na. Papa, ano may tindahan? Sige, nani na lang. Ano ka mo si Recal Dwayne, do? At nakita na ko daw nga nalingkamot ka. Dili kayo magsigar ang galatagaw. Sige kang doang pagkin, sige kang makambak diha. Mau dyan, di mo niya po ka. Di mo niya po ka mapigay. Mamantay ka, huwag niya na Mabuto lang ng agi ni mo, mahanday ka mapibiin ka. Pagbaksa siya para mapigay ka. Maningkamot naman po ko. Pagpapa na lang og mama lang mo kay parang wala man may mabuhat ani kay among anak kay wala naman nagtipalom di kita magmayad dito. Pa, dawat na niya si Aldrin, ha? Ay dili anak. Mo sa may mabuhat mo ani. Salamat
Alam kang ipakarang na mo ni imong bana. Sige, Alvin, inanay na lang do. Ma, salamat kayo pa. Ayos sa sin, pasalamat. Pasalamat. Ipakita sa namo nga naning kamot kag mayo, inalang tagali mo nagmayong ugma lang among apo. Ay kung dili, wadyo kayo ugma na mo. Marjan. Diba, mahal, diba? Mao lagi. Diba? Mao gyud. Salamat kayo ay magkabalaka kay Marikamo juga para pakita na ko nga masinsod mi sa kinabuhi. Sige na. Di pa kupatama ko aning mo tilapia be. Ganang kay pala tilapia kanang ikuan ni kaning mutang gata be. Kaya pwede mong burburon magsugba sa balay. Usahay ang kinabuhi, lapad kayo pagkanalang dunay madali-dali nga makayo may nalang, kay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Traffic na tag-init ko, ibong tapag bahukil, kalabas sa imong ulo, dakidok-dok martilyo, may nalang kay na ay saridon, may nalang kay na ay saridon. Sagot sa headache, Saridon. Saridon is paracetamol, propionate, and caffeine. If symptoms persist, consult your doctor. Hinahinay na dawat sa kong mga ginikanan si Alvin Dolanday. Dunay kaya nga akong pamilya. Kapag ipakita na mo ni Alvin nga pinaagi sa pagkugi. Kaya ragyapon na mong masenso sa kinabuhi. Sa pagkakaroon, 2 months old na ang among baby girl. Panganlan na mo siya Julia para malipay si Mama Julie. Mahal kay niya ang iyang apo, eh. Huwag na himong malipayan ang akong pamilya, Dolanday. Huwag man na himong dali ang tanan. Apan, nagkahiusa ra gyapon sa katapusan. Ang gugma sa pamilya, di gyud matumbasan og maski unsa pa man. Daghang kayong salamat and more power. Ug hangtod dinhi na lang. Inyo suwat magtatampo. From our Castillo of Dao. Shari.